This video guys is magbalhin ko sa akong mga baby sa aking miracle plant or katakataka sa Tagalog or mother of thousands plant. Yan. Actually guys, marami na po siyang yan nasa baba na po. Kaya gusto ko po siyang i-transfer. Ita-transfer ko po siya dito. So, yun po guys, panoorin niyo po guys. Salamat po. I-wait na lang natin guys ang resulta guys. So keep on watching. See you again. Good morning guys. Maayong Huwebes sa atong tanan. So karon guys, pakita na ko sa inyo ang akong gibuhat last week na ang aking miracle plants or katakataka. Pakita na ko kung ano na resulta. Tara, let's go! So, ito na yung aking katakataka. Ang ganda ng mga flower. Ng ano niya. Tubo. Ang aking miracle plant o katakataka sa Tagalog. So, ayan. Meron pa ako dito. So, guys, maganda. 2,000 years later. So, ito na po siya guys. Ang aking miracle plant or katakataka. Yan, medyo malaki na sila. Ayan, medyo malaki na sila, maganda. So, yan na po guys. Wow. I love this. Alam nyo guys, maganda to pampaswerte guys. Miracle plant or katakataka.